morning, church! Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Tumayo po tayo lahat at umikot. Batiin po natin ang bawat isa at kamayan. I love this family. Believe in this family God has given us. I love this family. Believe in this family God has given us. Oh, we are going to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. Lord, we are going to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. Oh, we are going to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. Good morning po sa ating lahat. Happy Resurrection Sunday po sa bawat isa. And as we sing this song this morning, I encourage you to remember how much the Lord cares for us. How much the Lord loves us so much that He's given the best of heaven for us here on earth to save us. That above all the things in this world, He thought of you, He thought of me, He thought of us above all. Amen. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took to fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created
before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above Yes, oh God. Hallelujah. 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 Yes, oh God. We welcome you, Holy Spirit, this morning. We welcome you. Hallelujah. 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 Yes, oh Lord. Hallelujah. Yes, oh Father. We thank you, Father God. We worship you. We glorify you, oh God, this morning, oh God. Dakilang Diyos, Ama, na makapangyarihan sa lahat. Minsan pa, Panginoon, nagpapasalamat kami, Panginoon, sa kabutihan mo, kadakilaan mo, na kung saan, oh God, nabayubay ka sa krus ng Kalbaryo, Panginoon, upang, Lord, kami po ay mailigtas mong lahat. Salamat, Panginoong, muli sa pagpapaalala mo sa amin. Lord, natunay nga, O Diyos, na walang mahihigit sa kabutihan mo sa aming mga buhay. Salamat, Panginoon. Lord, minsan pa sa umaga pong ito, patuloy po kami nagpapakumbaba, nagpapalinis sa iyong harapan, Lord. Ikaw lamang po ang nakakasiyasat ng puso ng bawat isa. Lord, salamat, Panginoon, O God, sa paglilinis, Panginoong Hesus, ng aming mga kapatawaran. Hallelujah, through the blood of Jesus. Lord, na kung saan, O God, hallelujah, dumanak ang iyong dugo sa krus ng Kalbaryo. Salamat, Panginoon, O God, na tunay nga, Lord, wala kami magagawa kung wala ka sa aming mga buhay. Salamat, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lord, minsan pa po sa umagang ito, sa gagamitin mo, Lord, na maghahayag ng iyong salita, hide her, O Lord, under the shadow of your mighty cross. Lord, hallelujah, anoint your servant, anoint your people. Let the Holy Spirit move in this place. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, no forms of the enemy shall be prosper in the mighty name of Jesus sa apat na sulok ng sambahang ito, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you. Hallelujah, Lord. Hayaan niyo po na ang iyong salita sa umagang ito, Panginoon, ay patuloy na rumema sa aming mga puso. Hallelujah, ito'y lumago, malakaran, at lumago sa aming mga buhay. Lord, salamat sa maririnig namin yung paalala at salita sa umagang ito, na tunay nga ito'y aming isa pabuhay. Malakaran namin, O God, sa aming araw-araw na buhay. Salamat, Panginoon. Salamat sa kabutihan mo. Walang makakatumbas, walang mahigit sa pagpasasalamat ang aming maitataas sa umagang ito. Salamat, Panginoong Hesus. Salamat, O God. Lord, salamat, Panginoong Hesus. At sa umagang ito, be the programmer, Panginoong Hesus, Lord, ng iyong sambahan, O God. Ikaw lamang po ang maitaas at kami pong maibaba sa umagang ito. We thank you, Father, sa iyo pong lahat ng papuri, pasasalamat sa pinakamataas at pinakamakapangyarihan mong pangalan. In Jesus' name, Amen. Oh.
Sambahin natin ang Diyos na buhay. Oh, we thank you, Lord, for your presence. Oh, we will celebrate your goodness. We will celebrate your love. Glory, glory to your name. Oh, we thank you, God, we thank you, Lord. Amen. Good morning. Amen. Tayo po ba excited na magpuri sa ating Diyos? Amen. Sabi po sa ating aawitin, we will celebrate dahil po ang Diyos natin pong sinasamba ay buhay. Amen. Ang Diyos po ba natin ay buhay sa ating pong buhay? Ating po bang nararanasan ng ating Panginoon? Amen. So we have the reason to celebrate. Kaya po sa umaga pong ito, once again, let's give our best praise. Let's give our best worship sa ating pong Diyos. Amen. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Hey! He is risen. He is risen. And He lives forevermore. Sing, He is risen. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Come on, let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. Oh, you are. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Come on, once again we will sing, celebrate. Say, celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. Oh, He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. He is risen. Say, He is risen. He is risen. And He lives in forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Yes, Lord. We will continue to celebrate. know you're
rescued my soul. His blood has covered my sin. I believe. Sing, I believe. I believe. My shame is taken away. My pain is healed in His name. I believe. Oh, we believe. I believe. I raise the banner. Oh, my Lord has conquered. Say, my Redeemer lives. My Redeemer. Oh yes, He lives. My Redeemer lives. My Redeemer. I know He rescued my soul. His blood has covered my sin. I believe. Oh yes, we believe in You. I believe. My shame is taken away. My pain is healed in His name. I believe. I believe. I raise a banner. Come on, we will say, my Lord is conquered. Say, my Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer. Sing, my Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer. My burden, I'll rise with You, dancing on this mountaintop to see Your kingdom come. Come on, church, we will say, my Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. Celebrate. My Redeemer lives. For the last time, sing my Redeemer. My Redeemer lives. Yes, Lord. My Redeemer. My Redeemer lives. My Redeemer. Mga kamay para sa ating Diyos. Thank you, Lord. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, You are here. God is fighting. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, You are here. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, You are here. I will live, I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. Carrying our burdens, come
overcome. Yes, oh, we will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live. I will live. I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. Hey! Come on, church, we will declare that He is fighting for us. Oh, we thank you, Lord. Thank you, Jesus. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemy is defeated, and we will shout it out, shout it. Come on, church, say, God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemy is defeated. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. Come on, we worship. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Oh, thank you, Lord. Oh, hallelujah. We praise your name. Oh, we thank you, Lord, for your presence. Oh, yes, oh, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Lord, patuloy kaming aawit sa iyo. Lord, patuloy kaming magse-celebrate dahil ikaw ay buhay, Panginoon. Forever you will be glorified in our lives. Dahil nararanasan ka namin, Panginoon, sa aming mga buhay. And Lord, sa aming po mga awitan, sa aming po mga awitin, Panginoon, ito po ay maging mabango sa iyo, Panginoon, sa iyong trono. And once again, this is not just a song, but this is the prayer of our hearts, Lord. The moon and stars, they went. The morning sun was dead. The Savior of the world was fallen.
His body on the cross, His blood poured out for us, the weight of every curse upon Him. One final breath He gave as heaven looked away. The Son of God was slain in darkness. The battle in the grave, the war on death was free. The power of hell forever broke. The ground began to shake, the stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He is lifted. Forever He is risen. He is alive. Yes, Lord, you are alive. One final breath He gave as heaven looked away. The Son of God was slain in darkness. A battle in the grave, the war on death was waged. The power of hell forever broke. The ground began to shake, the stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever He is Lord. Oh, forever. Oh, we lift your name. Be lifted high. Forever He is risen. He is alive. Yes, He was. He will sing forever. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah.
The Lamb is overcome. We sing hallelujah. We will sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb, we sing hallelujah. We will sing. Oh, we sing hallelujah. The Lamb is overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. Overcame it. Oh.
down. You are the risen King, oh, seated in majesty. You are the risen King. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna. Come on, let all the children of God sing Hosanna to the King of Kings. Oh, let's lift our hands to our King. Oh, as we sing Hosanna. Hosanna to the King of Kings. To the one who was and is to come. Let our King be lifted up. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna. Oh, be lifted high, oh God. Be lifted higher, Jesus. Be lifted higher. Be lifted high in our praises. Be lifted high in our worship, God. Lifted Oh, to exalt your higher. name. Oh, be lifted higher. Be lifted higher. You alone were lifted up. Higher. Jesus, you alone be lifted up. Higher. Oh, be lifted higher. Be lifted higher. Lift up, Jesus. Higher. Be lifted higher. Let our King be lifted up. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Let our King be lifted up. Let our King be lifted up. Oh, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna to our God. Oh, Jesus, we lift you up. We praise your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, your name is exalted. You are forever glorified. You are forever lifted up. You are forever, oh God. Lord, yes, oh God. Yes, all our praise, all our worship, all our adoration, oh God, are yours forever. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah to the King of Kings. Hallelujah to the Lord of Lords. Hallelujah to the Lamb, to the Lion of Judah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, oh God. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah. Oh, we lift you up, God. We lift you up in our worship. We lift you up in our praises, oh God.
As we declare that you are the King of Kings and you are the Lord of Lords. Oh, Jesus, take your place in our midst as we glorify your name, oh God. Take your throne, oh King of Kings. Take your throne, oh God, in our hearts that belongs only to you, God. Oh, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Oh, we rejoice, oh God, here in your presence. We rejoice, oh God, as we remember, oh God, Lord, your resurrection, oh God, upon that grave, oh God. We rejoice that our God is alive, that Jesus is alive. We rejoice, oh God, because you are in us, you are with us, and you are for us, oh God. Oh, our King Jesus, the one who was and is to come. Oh, we rejoice in you, God. We rejoice in your presence, oh God. Hallelujah. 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 Oh, Jesus, we glorify you. We adore you. We lift you up. Holy Spirit, we continue to welcome you, oh God, here in this, upon this place, Lord, upon our hearts, oh God. Lord, here in this place, let your kingdom come, let your will be done. Oh, Abba Father, pour your love, oh God, upon each and every one of us, oh God, through the Holy Spirit. Pour out your love, oh God. Pour out your love, oh God, upon each and everyone's heart, oh God. This morning, that we may receive, that we may perceive, oh God, Lord, your word for us this day. Your word, oh God, that continuously changing us from glory to glory, oh God. Your word, oh God, that, Lord, transforming our lives, oh God. And enabling us, oh God, Lord, to see you. Oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Jesus. Have your way, oh God. Holy Spirit, have your way. This service are yours, oh God. We are just your vessel. You're the only one, oh God, who can speak to each and everyone's heart, who can transform us, oh God. It's only you, God. You alone be seen, you alone be glorified. You alone be lifted up, oh God, here in this place. We desire only you, God. We desire only you. Oh God. Oh Jesus. Let's sing that no place I'd rather be but here in your love, God.
No place I'd rather be. No place I'd rather be. There is no other No place. place I'd rather be. Here in your love, here in your love. Oh, yes, God. No place I'd rather. There is no other place we want to be, No God. place I'd rather be. But here in your love, No place I'd rather be. Here in your love, here in your love. oh, no place, No place I'd rather be. No place I would rather be. No place I would rather be. Here in your love. for the very last time, sing it with all your heart. No place I Tell it to God, Lord, there is no other place I would rather be. But here in your love, God. Here in your love. Here in your love. Yes, so God, there is no other place. There is no other place, so God, that can compare to your love. That can compare, oh God. Lord, only here in your love, we just want to be, oh God. Lord, we thank you, oh God. We thank you, oh God. We thank you for this day. We believe, oh God. Lord, you already open our hearts, oh God. We open up our hearts to you, oh God, this morning. And we allow you, Holy Spirit, to minister upon each and every one of us. Oh, yes, oh God. We love you, Jesus. We love you, Father God. We love you, Holy Spirit. Oh, receive all our praises that belongs to your name alone, oh God. Hallelujah. And all the children of God says, amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Pwede po ba nating tawagin ang ating mga kids para po pag-pray po ni Bishop this morning before we go on po? Amen. Sige po, lahat ng mga bata, pag-pray natin sila. Amen. Praise God. Sige po, ituon natin ang kamay natin sa kanila. Dakilang Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sapagkat ang mga batay regalo mo po sa mga magulang. Ito isang kayamanan. Ito'y nanggaling sa iyo, Panginoon. Biyaya mo at kaloob mo sa mga parents. Father, as we stretch our hands toward them, ang iyong mapaghimalang kamay ang patuloy na gumabay, sumama sa kanila ang iyong kapangyarihan. Lord, ang mga bata pong ito'y lumaking matatalino, mag-excel sa mga pag-aaral po nila. Lord, I release unto them your divine protection, your covering, Lord, your knowledge, O God. Lord, we release your blessing sa mga batang ito. Sila po'y lumaking mabubuting, naglilingkod sa iyo, mga batang naglilingkod sa iyo habang lumalaki. I release your blessing, your favor, O God, in Jesus' name. Salamat po, Lord, ni-entrust po namin sila sa iyo in the name of Jesus. Lord, salamat. At sila po'y patuloy na magamit mo, Lord, sa paglilingkod sa iyo habang lumalaki at mangyari ang tunay na purpose mo po sa kanilang mga buhay. We declare, Lord, your unfailing love, your grace, your loving kindness upon them. We thank you, Lord, at sa kanilang pagtungo sa Sunday School, samahan mo sila at pangunahan mo rin ang kanilang guro, ang teacher na magtuturo sa kanila. We thank you, Father. We honor you in Jesus' name this we pray. Amen. O, lakad lang, lakad ha. Amen. So, praise God po. Last Friday po ay we just came from our 3 days camp po sa Bataan. So, bago po tayo dumako sa salita ng Diyos, can we call at least 3 po sa mga naka-join sa camp to share kahit po 1 to 2 minutes lang
to share kung ano po yung na-receive nyo sa Panginoon, what the Lord had given to you po, or personally po, ano yung na-receive nyo po during that camp. So, meron po bang magvo-volunteer? Kahit ano po, 2 or 3 na gusto po mag-share. Ano po yung ginawa po ni Lord sa inyo po personally during the camp? Meron po ba? May gusto pong mag-share, mag-testify? Ayan po, si Kuya Ferdy. Amen. Praise the Lord po. Ako po ay nagagalak na nakasali sa kampo at kahit anumang init na naranasan namin doon, nandun ang Diyos na gumabay sa amin. Walang sino man ang nag-surrender sa amin. Bagamat may gawa ng kaaway, na kunting gawa ng kaaway pero hindi na naig ang kaaway sa aming buhay. Andyan ang Diyos, dinaig niya ang kaaway sa amin sapagkat nariyan siya na gumabay sa atin. Mula nung umalis kami rito, kami po ay nagagalak sapagkat sa pag-uwi namin, katagumpayan ang binigay ni Lord sa camping. Nandyan siya, nagbabay sa amin, nagbigay na lahat ng pangailangan namin. At hindi kami nagkulang sa ginastos sapagkat may ginamit ang Lord na nagbigay sa amin. Kami po ay nagagalak sa nagbigay sa amin at nagpapasalamat ko kay Lord, nangunguna kay Lord. Siya ang nagbigay sa amin ng lahat ng gastusin. Kaya binabalik ko ang papuri sa ating Panginoon. Amen. Amen. Sino pa po sa pangalawang pagkakataon? Ayan, si Ate Cathy. Amen. Nagpapasalamat po ako sa Lord kasi nung every time na kumakain, di ba nandun tayo sa mga iba't ibang lamesa. Tapos every time na kumakain, iba't ibang lamesa po yung inuupuan ko. Mula simula. Tapos hanggang doon sa huli, doon na ako sa J Blue, nung 2 meal. Pero yung 3 meal namin, sa iba't ibang lamesa ako. Tsaka doon sa iba't ibang lamesa, madami akong nami-meet na kapatiran. Si Nanay Presi, doon sa dinner, taga SGIL, tapos yung isa naman po yung taga COG, tapos doon sa sabi ni Pastor Berna yung stealth evangelism, parehas po kami hindi po talaga humahayo. Sabi niya, gumayo ka na ba, sister? Sabi ko, hindi pa po. Sabi niya, sige, parehas tayo. Sabi ko, sige po, ako ang unbeliever, ikaw ang hindi unbeliever. Ay, palit tayo. Ako ang unbeliever. Yun nga po. Hanggang sa nung natapos na po yung stealth evangelism na yon, tapos hindi lang kami nakapagpa-picture pero nakapag-bonding kami. Parang yung ba parang binigyan ng Lord ng kaligayahan yung puso ko na madami talagang ma-meet nung araw na yon dahil nga sa tuwing kumakain, iba't ibang lamesa yung pinupuntahan namin ni Rio. Tapos nagpapaiwan ako para marites pa doon, nakipagkwentuhan, taga Nueva Ecija sila. Tapos nung sinasabi nila, ikaw sis, taga Cavite. Ayan, layo. Sabi ko, opo. Tapos yung isa naman po, unang pakapakinig ko, sabi niya, taga Cubao ako. Sabi ko, ay mas malayo ka sa akin kasi Cavite lang ako. Sabi niya, hindi, malapit lang kami, taga Lubao pala kami. Ay, sabi ko, naging bungol pa ako. Kaya ang dami ko pong na-meet na mga mothers. Tapos yung nagsalita nga po yung nag-share ng word na para siyang youth, na-meet ko din siya. Nakakalimutan ko po yung pangalan niya. Sabi niya, Nay, taga saan ka po? Taga J Blue. Taga GU daw po siya. Kaya siguro kung bibilangin, siguro mga kulang 10 ang mga na-meet ko doon. At saka yung sa turo naman po, yung nagrema talaga sa akin yung kay Pastor Dong, yung tungkol doon sa mga bibe, tapos tungkol sa agila. Yung parang, yun na nga po, yung palagi tayong tinuturuan ng Lord sa araw-araw, pagbabasa natin ng Bible, tapos pag-devotion natin, pero hindi natin nagagamit. Kaya, yun, sabi ko, Lord, this time, magbabaw ako
babaguhin ko na yung vow ko, hindi na yung palagi kong vow na dito magiging worker ako sa church, hindi na yon. Sabi ko, Lord, magbabaw na ako na mag-share na ako na talagang pepersonalin ko kung sino man ang mamit ko, kung saan man ako dalhin, yun na sabi ko ang magiging vow ko sa'yo. Kahit isa, dalawa, sa saang mang lugar na pupuntahan ko, pipilitin ko talaga, Lord, na makapag-share ng salvation. Kasi para na akong bibi. Palagi akong tinuturuan ng Lord every time na nagbabasa ako, pero hindi ko talaga ginagamit. Kumbaga sa akin lang, nasa sa akin lang. And this time, yun na nga po, to God be all the glory. Amen. Ayan po, na tumayo. Ayan, excited lang po ako. Ayan, praise God po dahil yung 3 days na yon talagang nag-enjoy po talaga kami. At yun nga, simula pa lang dito sa main, yun nga, yung pagkilos ng kaaway talagang nararanasan po namin dahil marami pong kontra, marami pong mga pinagdaanan namin na yun nga, hindi talaga dapat natin hayaan na magtagumpay ang kaaway. Tapos yung presentation na po namin, last minute po, praise God po. Yun po, dahil yung presentation po namin, that time po, gabing-gabi na po talaga siya. So, wala na po yung mga kasama naming tawag dito mga taga-Camellia. So ako naman po is, yun nga, nakakaranas po ako nung yung ulo ko, gumuguhit yung sakit, tapos biglang parang nasusuka ka, tapos yun nga, hindi ko maintindihan, nahihilo ako nung time na yun. Pero, praise God, dahil yun nga, para kay Lord po yung ginagawa natin. Sa lahat ng ginagawa natin, talagang para kay Lord. Kaya, to God be all the glory. In last minute po, nakapag-present po kami. At thank God po, naka-second pa po tayo. Kaya, to God be all the glory. Dapat yun nga po, yung mga natutunan po namin doon, yun nga, marami po kaming na-meet. May mga youth po kami na-meet, mga nanay. So, yun nga, medyo pause po. Kakasigaw mo na, Jesus, Jesus. Oh, sobrang thankful ako doon sa nangyari pong yun na 3 days na camp. Pero yun nga, nabitin po kami dahil marami pa po kaming mga na-meet na youth doon. At yun nga, may mga nagsishare pa. Tapos may na-meet din po ako doon sa Pinan, si Ate Jenny, ano ba yun, yung taga doon po sa church na yun ni Pastor Allen, na Jenny, si Ate Jenny, na-meet po din namin yon. At yun nga, naikwento niya nga po yung preparation nila. Sobrang hirap nga po. Yun nga, pero dahil nga sa pagkakaisa, nagkaisa po sila, ayun, nagtagumpay po yung gawain po doon. At saka, thank you Lord kasi yun nga po, may tinuturo po talaga si Lord. Yun nga, sino nga po pala yung Dimas dito? Ayan, sabi po doon sa di masyado mag-pray, di masyado magsisimba, so di masyado nagtatay. So, dapat hindi po tayo maging si Dimas, no? Kaya, to God be all the glory sa lahat ng mga nangyari doon sa camp na yun. Sa susunod nga po, sana one week na po eh. Kaya, to God be all the glory. 1 week, praise God. 1 week talaga. Opo, as in talaga pong bitin po yung 3 days. And praise be to God talaga pong, kahit po ako personally, kumbaga sabi ko po, kakaiba po yung ginawa po ni Lord doon sa 3 days na yun. Kasi po from the past, yung mga past camps po, kasi po di ba, kumbaga iba-iba pong churches, mafe-feel mo, ako po that time, nafe-feel ko na parang, kumbaga, parang merong yung medyo mga nagmamagaling, medyo parang may inferior naman, parang hindi nakikijoin, parang ganyan. Kumbaga parang hindi mo po makita yung pagkakaisa. Pero this camp po, sabi nga po talagang, ang niremind po sa akin ni Lord during that camp is yung prayer po niya, di ba? Si Jesus po nung time na 3 po yung pinag-pray niya. Para sa John 17, yung para sa sarili niya. Tapos po, he prayed for his disciples. At sabi niya po, for all the believers. Doon po sabi niya po, sabi niya po dito sa verse 20, I do not pray for this alone, but also for those who will believe in me through their word, that they all may be one, as you, Father, are in me and I in you, that they also may be one in us, that the world may believe that you sent me. Ibig sabihin, kumbaga,
ang gusto po ng Panginoong Jesus, talagang magkaisa. Kumbaga parang talaga pong para sa Panginoon. And that time po talagang makita, ako po personally, yung ano po ba, yung makita mo na iisa talaga ang puso na para sa Panginoong Jesus. At kumbaga talaga pong united na yun nga po para sa Panginoon. Kaya ako rin po personally, sobrang pinagpala rin po ako doon sa camp meeting. At ang isa pong nag-strike talaga sa akin na yung hapong nag-usap po kami ni Pastor Alvin kasi magkatabi kami noon. Yung sabi nga po ni Pastor, pangalan po nito, Michael Samonte, nasabi nga po, pag nakipag-isa na tayo sa Panginoong Jesus, parang ano yun yung term niya, sanggang dikit po ba yun? Na yung papel, di ba? Kunwari po, 2 papel, nilagyan mo ng glue, pinagdikit mo, pag natuyo na po yun, pinilit mong punitin or paghiwalayin, masisira. Tama po ba? Same holds true nga daw po sa buhay natin. Dahil nga po nakipag-isa na tayo kay Kristo, pag pinilit po nating lumayo sa Panginoon, masisira at masisira po ang buhay natin. Kaya talagang, kumbaga, yun nga po, in those mga illustrations na gano'n, the Lord speaks to me na talaga pong, lalo na po sa panahon natin ngayon, talagang dapat po wala nang humiwalay sa Panginoon. Amen? Kasi sabi nga po, we are in the last of the last days. So, praise be to God sa lahat po ng ginawa ng Panginoon, sa 3 days camp natin na yon. So, we're praying na next camp po, kung loloobin po ng Panginoon, at kung nandito pa po tayo, ay we will have another camp. Ay we're inviting everyone na talaga pong maganda po ang ginagawa ng Panginoon. Bakit ko po sinabi na kung nandito pa po ba tayo? Kasi, alam po ba natin, if our eyes are also looking sa Israel, yung pong red heifer or yung red cow ay nakaprepare na po para isacrifice sa temple, sa third temple na ginagawa ngayon ng mga Jew po doon, yung mga priest. At ang sabi po sa Bible, if we know the Word of God, pag po naialay na yung red cow or heifer na yon na without blemish, without spot, uupo na po ang Antichrist. And when the Antichrist is there, alam naman po natin, kung nagbabasa po tayo ng Bible, because we are in the last of the last days, ready na po ba tayong mag-fasting hanggang sa ating pag-uwi sa Panginoon? Bakit po? Kasi sabi po, di ba, i-implement po yung pag walang mark of the beast, hindi tayo pwedeng bumili at hindi tayo pwedeng magbenta. So, kaya po, sabi nga, we also know, we have to know ano po ang nakasulat sa Bible. Yes, ito po, connection sa atin pong, bakit po kaya, ito po tinatanong ko, Lord, bakit ito yung nilagay mo sa puso po ni Bishop na itakel namin for this month of March? Di ba po, parang sa world, we celebrate the love month ng February. Tama po ba? Pero bakit ngayong March, ibinigay po ng Diyos sa puso po ni Bishop yung ating text na Mark 12:30, that we have to love the Lord our God with all our hearts, with all our soul, with all our might, with all our strength. Ibig sabihin, buong-buo po tayo. Hindi ko po kayo tinatakot mga kapatid, but we are in the reality, nasa last of the last days na po tayo. Kaya ako po na-share nga yung kanina, yung nagrema nga rin po sa akin na wag na po nating isipin na lumayo sa Panginoon. Dahil po, alam naman po natin, apart from God, di ba? Kanino po tayo mapupunta? Dalawa lang naman po ang kingdom na meron. The kingdom of this world and the kingdom of God. At alam niyo po ba na pag hindi po natin naunawaan ang bagay na to, makikita po natin ang ating mga sarili. Katulad na nakalagay dito sa Matthew 24. Sino po naniniwala that we are already living in the last of the last days? Ayan. Kung naniniwala po tayo, we also have to act and move according to the Word of God. Amen? Para hindi po tayo maligaw. Hindi tayo magkawindang-windang. Yes, hindi naman po sinabi ni Lord na kalimutan na natin lahat. Yung pamilya natin,
mga negosyo natin. Pero po, we still have to be aware what is already happening in our times. Amen? Sabi nga po, though the Antichrist will appear soon, pero po, the good news is, like what the Isaiah 60 says, di ba po? We have to arise and shine, for the glory of the Lord has risen upon us. Sabi nga po, the glory days of His church, the glory days of Christ's church, tayo po yun, ang katawan ni Kristo. Amen? Tayo po yung, kumbaga, makaka-experience nung talagang yung mga handa na vessel, mga lalagyan. Tayo po yung makaka-experience ng glorious, manifestation of His glory. Sabi nga po that in the last days, He will pour out His Spirit on all flesh. At kasama po tayo doon. Amen? Kaya po dapat, although, yun nga po, pasama ng pasama ang mundo, pero po, we have to be excited kung alam po natin na ang katotohanan that God can use us for His glory sa panahon po natin ngayon. Amen? Kaya po tinanong ko kanina, do we believe that we are living on the last of the last days? Kasi po, kung naniniwala tayo, dapat po hindi na kumbaga hindi na po tayo naglalaro sa buhay pananampalataya natin sa Panginoon. Kung naniniwala po tayo that we are living in the last days, hindi na po tayo dapat nakikipagpatentero kay Lord. Amen? Dapat po seryoso na yung relasyon natin sa Panginoon. Seryoso na yung pakikipagniig natin sa Kanya. Na hindi na lang po tuwing nandito tayo sa church. Alam niyo po ba, we should, sabi nga po sa Bible, di ba, we should not neglect the gathering of the saints. Hindi po dapat natin, kumbaga, binabaliwala ang pagsasama-sama ng mga anak ng Diyos. At tayo pong lahat yon, amen, sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. At sige po, tayo ay pumunta na. So, sabi po dito sa Matthew 24, kaya ko po kayo tinanong, kasi sabi po dito, it is the sign of the end times and the end of age. Still, tayo pa rin po ay nandito sa love God above all. Pero gusto ko pong makita po natin at maunawaan ang mga bagay na to. Sabi po dito sa verse 12, and because lawlessness will abound, the love of many will grow cold. Di ba po, ang pinaka-theme po natin is love God above all. But in these verses po sa Matthew 24, it was prophesied by our Lord Jesus Christ na sabi nga po na sa mga huling araw, at tayo po ay nandun na, because lawlessness will abound. Ano po pag sinabing lawlessness? Kumbaga yung mga law po ay binabaliwala na. Pag po may lawlessness, may chaos, may kaguluhan. Alam niyo po ba sa US, nagkakagulo na po? Grabe po yung kumbaga kaya nga po sabi nga, we have to be, kumbaga, maging rin po tayo, yun po, makinig din po tayo ng mga balita. Minsan, what's happening in the world. Ayun nga po, nung last na kay Pastora Rio ko lang din po nalaman, dahil hindi po ako masyado nanonood ng balita, ang mga, ang mga Air Force, Navy ng US, ay nandito na sa atin sa Manila Bay, ay sa may Manila, tama po ba? And ng Japan, sino pa po ba? US, Japan, and yung other countries na they are partnering with us para i-protect po tayo kung sakaling sakupin tayo ng China. Alam po ba natin what's happening in our times right now? Di baka po magulat na lang tayo, may war na pala. Di ba? So we have to be aware ano po ba nangyayari sa ating mundo, sa ating kalagayan. Amen? At sabi nga po dito, the love of many will grow cold. Ang pagmamahal daw po ng marami ay manlalamig. Tama po ba? Pagmamahal saan? Para sa Diyos at para sa tao. At sabi po dito sa sa verse 10, balik lang po tayo kasi verse 12 po yan. Verse 10, sabi po dito, and then many will be offended, will betray one another, and will hate one another.
Kita po natin, dahil ang pagmamahal po ay manlalamig. The love of many will grow cold. Sabi nga po dito, and then many will be offended. Papadaanan ko lang po ito, pero sabi nga po, hindi po ito yung pinakaano natin. Pero po, isa po ito sa, kumbaga, binigyang diin po sa akin ng Panginoon. Kasi po, even in the church, tayo po, personally, wag po muna tayo mag-isip, ay, si ganito yan, si ganyan yan, ay, si ano to, we're thinking to others po, di ba? Right now, let's assess our own hearts. Amen? May offense po ba tayo sa puso natin? Maaring sa asawa natin, sa anak natin, sa kaibigan natin, sa kapatid natin, kay pastor, kay bishop, kay leader, kung kani-kanino pa man. But offense is still offense. Sabi nga po dito, pag daw po meron tayong offense sa puso natin, we will betray one another. And we will hate one another. And I believe the Lord doesn't want this over His church. Kaya po ina-unfold po ito ng Panginoon sa atin this morning. Ano po ba yung offense sa ano? Sa Hebrew word po, offense is mikshol. Henrik, na ano ba natin? Mikshol. It literally means a stumbling block, something that causes you to fall. Ibig sabihin po, yun daw pong offense is kumbaga, stumbling block, para pong may bato dyan. Nung hindi mo napansin, napatid ka, nadapa ka. And something that caused you fall. Kumbaga, dahil po sa bato na yon, nadapa tayo. Minsan po, because of offense, nawawala ang isang mananampalataya sa bahay sambahan ng Diyos. Tama ba? Because of offense, hindi na magpapakita kay leader. Because of one offense, aayaw na maglingkod kay Lord. Tama po ba? Ito po ang kalagayan ng napakarami, hindi lamang po ng mga unbeliever, even in the body of Christ. Nakakalungkot nga po minsan, even the pastors, yung mga bishop, kumbaga, yung mga matataas, mga leaders, mga workers, mga offended. Paano po natin masasabing offended ang isang tao? Sabi nga po, di ba? Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Lumalabas po sa ating mga labi kung ano ang laman ng ating puso. Amen? Even our countenance, kahit nasabihin nating maglagay tayo ng mga ngiti sa ating mga labi, pero po the moment na magsalita na tayo, may mga accusations, may mga paninise, meron na pong mga hindi magagandang lumalabas sa bibig natin, it means we are offended. At ayaw po ng Diyos na manatili tayo sa stato na yan. Amen? Dahil sabi po dito sa verse 10, and many will be offended. Yan po, in the last days. At church, nasa last days na po tayo, kaya po kailangan bantayan natin lagi ang puso natin. Because Jesus prophesied this, that in the last days, many will be offended, will betray one another, and will hate one another. Sino po ang magbabantay ng puso natin? Sabi po sa salita ng Diyos, above all else, guard your heart. For it is the wellspring of life. Sino po ang magbabantay ng puso ko? Si Ate Clyde po ba? Si Inang po ba? Si Bishop po ba? Ako po, responsibility ko ang puso ko. Amen? Maging ang bawat isa po sa atin, responsibility po nating bantayan ang puso natin na hindi po tayo pumasok dun sa posisyon ng, yes, maaring ma-offend tayo, but let's be easily, forgive and ask for forgiveness. At sabi naman po sa Greek word, sa Hebrew word po is mikshol. Sa Greek word naman po may dalawang word.
Sabi po dito, first is skandalon, and number 2 is proskoma. Pero sabi nga po, itong dalawa na to, they both carry the connotation of sinfulness or stumbling block. Stumbling block. Ayan po. Kumbaga, ano pa rin po, sabi nga po, kumbaga, it hinders us. Offense kumbaga, it will be the one na mag-cause po tayo na magkasala. Sabi nga po dito, when the Bible speaks of offense, it refers primarily to some act of or series of acts which lead another into sin. Diba? For example po, na-offend tayo sa ginawa, sa sinabi, sa kinilos ng kapatid natin. Ano po nangyayari sa atin? We tend to speak curses, negative words, or hindi magagandang bagay sa tao na yon. Tama po ba? Because we're offended. Kaya sabi nga po dito, series of acts which lead another into sin. Kumbaga, dahil sa offense po na to, it leads us to sin. Pag po offended yung puso natin, maraming nadadamay. Amen? Hindi lamang po tayo. Nagkakaroon ng sanga-sanga. Parang katulad po nung illustration po ni Bishop dun sa, naalala niyo po yon nung first Sunday, na nung may pinutol po siyang puno ng papaya, nung nasa Mindoro pa po kami. Dahil puno lang po yung pinutol niya, at ang ugat po ay nandun pa rin, may umuuhay pa rin po. Di ba po? May lumalabas pa rin po na panibagong sibol. Bakit po? Yung ugat nandun pa rin eh. And the Lord doesn't want us to stay in this kind of state po ng buhay natin. Amen? Sabi po sa Proverbs 19 verse 11, NLT, translation, sabi po dito, sensible people control their temper. Ayan. Sino po ang marunong mag-control ng temper niya? Nako. Sabi po dito hindi po ako nagsabi, it is the word of God. Sensible people control their temper. Alam niyo po ba kung hindi pa po natin makontrol yung temper natin? One of the fruit yung na-discuss po to ni Sister Iyay last week, di ba? The fruit of the Spirit, kasama po doon ay the self-control. Pag po hindi pa po natin na-develop sa buhay natin to control our temper, let's ask the Lord. Let's ask the Holy Spirit to give us that, kumbaga, i-deposit po sa atin yung self-control para po ma-control natin yung temper natin. Tapos sabi po dito, they earn respect by overlooking wrongs. Ayan. Hindi po pala masama na minsan, kumbaga, i-overlook na natin yung mga ginagawang hindi maganda. Na hindi lahat po papatulan natin. Diba? Sabi nga po, we have to be wise. Ano yung mga wars na lalabanan natin? Hindi po lahat may spoil. Hindi lahat may makukuha tayo. Sometimes it's good na i-overlook na lang natin na merong na offend ako nung ate, nung kuya, nung nanay, nung tatay. Kumbaga sabi nga po, hindi na natin palakihin. Amen? Kumbaga sa parang sa term natin ngayon, hindi na po natin palakihin. Amen? And sabi po sa Ecclesiastes 7 verse 21 to 22, also do not take to heart everything people say. Sino po dito yung pag may sinabing ibang tao sa kanya, talagang damdam na damdam niya. Paulit-ulit. Hanggang sa, natutulog ka, naririnig mo sa panaginip mo, pagkagising mo, ilang taon na nakalipas, naririnig mo pa rin yung sinabi sa'yo na hindi maganda. Sabi po sa Ecclesiastes 7 verse 21, also do not take to heart everything people say. Amen? Hindi daw po dapat lahat talagang pinakikinggan natin, lalo na kung alam mong ikasasama mo or masama sa'yo, di ba? Minsan po kaya tayo nag-stay dun sa kumunoy kung nasan tayo kasi po
puro negative words, negative thoughts yung pinapasok natin sa isip natin. Bakit po hindi makalaya ang isang tao? Di ba? Sabi nga po sa salita ng Diyos, whom the sun sets free is free indeed. Pero bakit ang tagal-tagal na natin parang hindi makalaya? Kasi po maaring we take heart everything na naririnig natin. Especially po the negative or the bad words. Sabi po ni Solomon dito sa Ecclesiastes, wag daw po nating, kumbaga, i-take to heart everything yung mga sinasabi ng ibang tao. Lest your heart, unless you hear your servant cursing you. Yun nga po, kung may ibang tao na nag-curse sa'yo. Ako po, pag alam ko na may nagsasalita po sa akin behind my back, kasi po ang Holy Spirit po, He has many ways to reveal something po sa akin. Personally po, hindi ko na po i-example ibang tao. Ako po, nalalaman ko po, kahit po hindi ako magtanong from someone, kung kani-kanino, biglang may magsasalita po sa akin na, Pastora, ganito po yung nangyari, ganyan. Hindi po ako nagtatanim ng sama ng loob dun sa kung sino man yung nagsabi sa akin. At most of the time po, hindi ko na kino-confront. Hindi po ako nag-aaksaya ng oras dahil alam ko, walang spoil doon, wala akong mapapala doon. Ano pong ginagawa ko? Sinasabi ko lang sa Panginoon, Lord, forgive them. Katulad po nung tinuro na prayer sa atin ng Panginoong Jesus, di ba? Nung nakapako siya sa krus, Lord, forgive them. Father, forgive them for they don't know what they are doing. And nagre-release po ako ng forgiveness. Although may times po na talagang pag may mga nagsalita na hindi maganda, talagang pag po hindi guarded ang puso natin, nasasaktan din po tayo, di ba? Nagre-react din tayo ng hindi maganda sa ating kapwa. Pero po sabi po dito, yun nga po, do not take to heart everything people say, lest you hear your servant cursing you. Verse 22, eto po, kumbaga warning or kumbaga ano po sa atin. For many times also, your own heart has known that even you have cursed others. Tama ba? Sabi nga po, hindi tayo pwede pong magmalinis sa harap ng Diyos. Sabi nga po dito, kahit tayo daw po minsan, may mga nasasabi tayo, tama ba? Because out of anger, out of offense, nakakapagbitiw din po tayo. At sabi nga po, ito rin po sa isang tinuro sa akin ng Panginoon, that every time I release a word because of anger, because of offense, ako po mismo, I call that words futile, powerless. Lord, hindi mag-e-effect yung mga sinabi ko sa tao na yon. I cancel it in the name of Jesus. Bakit po? Kasi ako yung nag-release eh. Tama po ba? Tayo din po, kung alam po ninyo sa sarili nyo that somehow you have released a word of curses, of negative words, maari pong sa anak nyo, kaya nakikita nyo sakitin kasi nung maliit lagi nyo sinasabi na kumbaga, yun nga po, unknowingly, we release words to them sa ibang tao. Sabi nga po, we have to cancel and cut all those curses po, amen, those words. Dahil sabi nga po, ang mga labi po natin should be used to glorify God. Amen? And sabi po, next is, ito po sa Luke 7:23, si Jesus po nagsasalita dito. Sabi niya po dito, and blessed is he who is not offended because of me. Alam po mismo ni Jesus na kahit sa kanya po maraming ma-offend. Especially yung mga Pharisees, yung mga Sadducees. At alam niyo po ba, even sa panahon po natin ngayon, maraming offended kay Jesus. Meron po ako nakitang isang reel sa sa Facebook. Tuwing sinasabi po ang salita ng Panginoong Jesus, yung mga kunwari yung mga players, ng boxing, ano pa po ba yun, ng basketball. Basta parang kinompile nila. Every time na sinasabi po ang pangalan ng Panginoong Jesus, inaano nila, parang kumbaga, ano po bang tawag doon? Yung parang ino-off nila yung mic. Ano po bang tawag doon? Yung parang kumbaga sa binablurred nila. Kunwari, may doon sa cup nung isa is may nakalagay na Jesus. Binablurred po nila. Because until now, marami po ang offended kay Jesus. Maaari pong tayo unknowingly, dahil may pinagpe-pray ka na matagal na hanggang ngayon hindi nangyayari,
unknowingly po, offended pala yung puso natin kay Jesus? Or meron pong sinabi ang Panginoon noon na hanggang ngayon, ayaw nating gawin kasi na-offend pala po tayo sa Panginoong Jesus. Alam niyo po ba we can be offended sa ating Panginoon? If we are not aware, if we are, kumbaga yung puso po natin is not guarded, pwede po tayong ma-offend sa Panginoon. Kaya, pero sabi po ng Panginoong Jesus dito, blessed is he who is not offended because of me. Pinagpala daw po ng lubos ang mga taong hindi ma-offend sa ating pong Panginoong Jesus. At sabi din po ni sino po may kilala kay kay Patricia Patricia King. Isa po siya sa well-known na mga generals natin in these times. Sa Christian world. Sabi niya po dito, nababasa niyo po ba? Masyado maliit. Sabi po dito, offense is very selfish and full of entitlement. But we are called to be, sabi po dyan, like Christ and embrace the cross, refusing to take offense. Amen? Sabi po dito, ang offense daw po is very selfish. Ang offense po, bakit sinabing selfish? Nakatuon kasi siya sa'yo, ikaw yung nasaktan, ikaw yung inagabraya, yung kumbaga ginawa ng hindi maganda, ikaw yung pinagsalitaan ng hindi maganda. Naka-focus sa sarili po natin. Kaya sabi niya, selfish ang offense. You cannot hear the other people kasi naririnig mo lang yung emosyon mo, yung sinaktan ka, yung ginawang ka ng hindi maganda. Ang sabi po dito, and full of entitlement. Dapat ako ang pakinggan kasi ako yung nasaktan. Ako dapat ang pakinggan kasi ako ang tama, di ba? And full of entitlement. And sabi po dito, but we are called to be like Christ. Paano po bang ating Panginoong Jesus, di ba? Pinatawad niya na tayo kahit hindi pa po tayo humingi ng tawad sa Kanya. Amen? Minahal niya po tayo kahit hindi pa natin siya minamahal. We are called to be like Christ. Amen? And sabi nga po dito, and embrace the cross, refusing to take offense. Kumbaga, may decision po tayo. The decision is ours. Kung tatanggapin po ba natin yung offense o aalisin natin siya sa puso natin. The decision po ay nasa atin. Alam niyo po ba, maraming sakit ngayon ay dahil ang root cause ay offense. Ang root cause ay unforgiveness. Ang root cause ay may mga tinago po sa puso na hindi dapat nandoon. Kaya po kahit anong gamot ang i-take, hindi gumagaling. Kasi hindi po sa katawan ang sakit. Nasaan? Nasa kaluluwa. Amen? At hindi po ito yung pinakaano natin. Pinadaanan ko lang po para makita natin, ito po, ito, last na po. Sabi po dito sa 2 Timothy 3, verses 3 to 5. Sabi po dito, sabi po dito sa 2 Timothy 3, verse 3 to 5, but know this, that in the last days, perilous times will come. Ito po, tinutukoy po ulit ang last days. At tayo po ay nandito na yon. Nasa panahon na po natin ngayon. Verse 1. And then verse 2 po, for men will be lovers of themselves. Amen? Kung dun sa Matthew po, ang prophesy ni Jesus, the love of many will grow cold. Dito po sa sa 2 Timothy 3, verse 2, sabi po naman dito, still in the last days, for men will be lovers of themselves. Mas mamahalin ng tao ang sarili niya. Kaya po ano pong ginagawa ng iba? Mayaman na, nagpapakayaman pa. Diba? Parang wala pong satisfaction. Kumbaga, men will be lovers of themselves. Alam niyo po, isang tinuro sa akin ni Lord,
Nung umuwi po kasi kami ng Cabanatuan sa kapatid po ni Pastor Alvin, kasi yung hipag ko po si Eileen, marunong siyang gumawa nung, alam niyo po yung nails na extension. Nung dalaga po kasi ako, tuwang-tuwa po ako na may nail polish yung kamay ko. Simula po nung mga anak ko, hindi na, kumbaga, napakadalang na. Siguro mabibilang po sa isang daliri ng kamay ko kung ilang beses po nalagyan ng nail polish yung kamay ko. Tuwang-tuwa po ako na nalagyan muli ng nail polish yung kamay ko, pero extension po siya. At first, tuwang-tuwa ako, ang ganda niya, ganyan. Pero alam niyo po ba, as time goes by, habang humahaba na yung kuko ko, at unti-unti na po yung dikit ay unti-unti nang naaalis, to the point na tinutuklap ko na po siya, na-realize ko, sabi ko, ano na nangyari sa kuko ko? Naging, kumbaga yung kuko po, brittle na, ibig sabihin malambot na siya. Na pag po humaba ng konti, napuputol. Dahil po nung nag-nail extension ako, hindi pa po humahaba yung kuko ko, putol na. Ibig sabihin po, mas lalong lumambot yung kuko ko. At saka po, basta para pong pumangit lalo yung kuko ko nung naalis na po yung Alam niyo po ba, ni-remind po ako dito ni Lord na sometimes po, because we love ourselves too much, we do many things sa sarili po natin. Tama ba? Hindi ko po sinasabi na masama yung mga magpa-extension tayo, yung mga ginagawa ng iba na nagpaparetoke sila or kung ano-ano ginagawa nila sa sarili nila. Pero po, I just realized, ito po yung tinuro sa akin ni Lord. Sabi nga po, parang katulad ng kasalanan, di ba? At first, it looks like na maganda. Tama po? Sin is like that. Sabi nga po, si Satan, hindi siya magpapakilala pupunta sa buhay mo ng, na may sungay, na may buntot, di ba? Sabi nga po, he will come as a light, parang just like an angel, a light, di ba? Na mag-offer po siya sa atin ng magagandang bagay. At sometimes po, pag hindi tayo ganon na yung discernment natin ay hindi po pag ganon kahasa or hindi po tayo nag-ask ng guidance sa Holy Spirit, minsan bumibigay po tayo. Sa una po, ang ganda. Diba? Maganda yung buhay natin, maganda yung nakikita natin, but later on, eventually, yung pangit at pangit po ay lalabas. At sabi nga po, ang pagsisisi ay laging nasa huli. Kaya po nung ma-realize ko po, sabi ko, Lord, sorry po, hindi na ako gagawa ng kung ano-ano sa sarili ko, sa katawan ko. Na parang, I will just love kung ano po yung binigay mo sa akin. Kasi sabi po dito sa verse 2, for many will be lovers of themselves. Diba? Na minsan po, imbis na ibigay yung para kay Lord, Lord, gagamitin ko muna to, magpapaayos lang ako ng ilong, magpapaayos lang ako ng kilay, magpapaayos lang ako ng ganyan-ganyan. Diba? We tend to love ourselves more than God. And that's so, sabi nga po, isa po yun sa nakakalungkot isipin. Amen? Thank you po. Sabi nga po, and lovers of money. Sabi nga po, diba, sa salita ng Diyos, the love of money is the root of all evil. Amen? At sabi po, boaster, proud, ayan, mayayabang, mapagmataas, blasphemers, kumbaga nagsasalita ng mga hindi magaganda, lalo na po sa Diyos, di ba? Even yung mga songs po natin na pinakikinggan ngayon, let's be aware na minsan akala po natin is just love songs, pero po, kine-curse na pala nito si God. Kaya po sabi nga, we have to be selective. Ano yung mga pinakikinggan natin ng mga songs? And sabi po, ito pa, disobedient to parents. Ayan po, sabi nga po, sino po ba yung nagsabi? Na dati daw po, ang mga bata takot sa magulang. Ngayon daw po, ang mga magulang takot na sa anak. Diba? Because we are in the last days. Hello? Kaya po, sabi nga po, diba? Oh, amen, sabi ni Tito Dudes. Kasi, literally speaking po, nasa last days na tayo. And this is, nangyayari po siya sa atin, diba? Disobedient to parents, mga youth. Huwag niyo pong hayaan na manatili tayo sa lugar na ganito. Sabi nga po, next is unthankful.
wala na pong gratitude sa puso, unholy, gumagawa ng mga hindi magagandang bagay sa harap ng Diyos. Hindi man po nakikita ng ibang tao, pero sabi nga po, our God sees everything. Unloving, ayan, hindi po mapagmahal, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, ayan, matigas daw po ang ulo, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God. Amen. Di ba ang gusto po ng Panginoon? That we will love Him with everything that we are. Amen? Pero sabi nga po, in the last days, people will be lovers of pleasure rather than lovers of God. Totoo po to. Yun nga po, pag sinabing may handaan, sino ang sasama? Ang daming papalista. Sino po ang sasama? Pag nag-invite ng, may prayer meeting po tayo, or may overnight prayer meeting, or merong soaking, ilan po ang pumupunta? Busy, maraming ginagawa, di ba? Ang daming rason. Because the Word of God says that people will be lovers of pleasure rather than lovers of God. In verse 5 po, having a form of godliness but denies its power, and from such people turn away. Ayan po, sabi po sa atin dito sa 2 Timothy. So, kung makikita po natin dito, ito po ang dahil nasa last days na po tayo, at nakikita po natin to, di ba? It's happening around us, in the church. Minsan nga po sa buhay natin eh. Ako po personally, I admit that sometimes po talagang, kumbaga, para pong mas masarap di ba? Mag-scroll sa Facebook kaysa magbasa ng Bible. Tama ba? Mas masarap po na manood na lang ng mga reels, ng mga movies sa Netflix, sa Disney, sa YouTube, kaysa mag-pray. Bakit po? Kasi nasa last days na po tayo. Naaagaw na po talaga ang kaaway. Kumbaga, alam po ng kaaway that his time is very short. Na kung hindi po tayo gigising sa katotohanan, baka po one day makita na lang natin sarili natin ang layo-layo na natin kay Lord. Tapos sasabihin natin, Lord, bakit ang layo mo? Hindi kita marinig. Hindi ko marinig yung sinasabi mo. Ba't parang ang tigas-tigas na ng puso ko? Kasi po sa mga wrong decisions na ginawa natin noon, yun nga po, naging callous na yung heart natin. Tapos isisisi natin sa Panginoon. It will not solve anything po sa buhay natin. Amen? Ano po ang remedy for that? Balik po tayo. Para mamahal po natin ang Diyos ng ating buong puso, buong lakas, buong kaisipan, buong kaluluwa. Once again, we have to know and understand the love of God. Alam niyo po ba, sa pagmamahal po ng Diyos, kumbaga, the Trinity is there. First, the love of the Father. The Father's love, it is everlasting and it endures forever. Ibig sabihin po, walang hanggan ang pagmamahal po ng Diyos Ama. Amen? Kaya po sabi sa Jeremiah 31 verse 3, the Lord appeared to him from afar. Sabi po ng Diyos, I have loved you with an everlasting love. Therefore, I have continued my faithfulness to you. And the Lord is saying to each and every one of us this time, ang pagmamahal po ng Diyos sa atin ay walang hanggan. Amen? His love, sabi nga po, is higher than any highest mountain, deeper than the deepest valley, wider than yung kumbaga kaya pong metrohan or lagyan ng sukat ng tao. Ganun po kalaki, kawalang hanggan ang pagmamahal ng Diyos Ama sa atin. Amen? Let's go back to the love of God. And sabi po dito sa 1 John 3 verse 1,
Ay, sorry po, may naskip pala po ako. Sa 1 Chronicles 16 verse 34, sabi po dito, give thanks to the Lord, for He is good, His love endures forever. Kahit ano pong gawin nating sa buhay natin, ang pagmamahal po ng Diyos sa atin ay hindi magbabago. That's the final. That's the truth. Kahit po mag-backslide ka ngayon, bumalik ka bukas sa Panginoon, mag-backslide ka ulit sa isang araw, bumalik ka sa Panginoon, hindi po magbabago ang pagmamahal ng Diyos. Pero hindi ko po sinasabing gawin po natin yun. Okay po? What I'm saying is, yung pagmamahal po ni Lord, hindi siya nakabase kung paano natin siya minamahal. Amen? Dahil po, ano na yun ang Diyos po ay pag-ibig. Diba sa 1 John 4? God is love. That is His character, His attribute. Kaya po yung pagmamahal po ng Diyos Ama sa atin, wala pong makakapagpabago doon. Amen? Kaya po kung sa tingin mo, hindi ka kamahal-mahal, balikan po natin. The love of God for us, for you and me, is everlasting. Endures forever. Amen? Sabi po sa 1 John 3 verse 1, see what kind of love the Father has given us. Tignan daw po natin ano yung klase ng pagmamahal ng Diyos Ama sa atin. Sabi nga po dito, that we should be called children of God. Sino lang po ba ang anak talaga ng Diyos? Di ba po, the Son of God, the begotten Son of God, is only our Lord Jesus Christ. But because of His great love for us, sabi nga po, that we should be called children of God. Kaya po, dahil sa pagmamahal po ng Diyos, mga anak na din po tayo ng Diyos. Amen? Because of our Lord Jesus Christ. And sabi nga po dito, so we are. The reason why the world does not know us is that it did not know Him. Ayan. So sa mga hindi po nakakakilala sa Diyos Ama, yan, hindi nga daw po nila alam ang tungkol sa bagay pong ito. And number 2, Jesus, ang Son of God, He is the one who demonstrates the love of the Father. Amen? Kung gusto po nating makita, ano po ba yung pagmamahal ng Diyos? Paano po natin, kasi tayo pong tao, di ba? Kumbaga, nature po sa tao, we have to see first before we believe. Naalala niyo po si Thomas sa Bible? The doubting Thomas. Kaya po tinawag siyang doubting Thomas. Kasi hindi siya naniniwala na nag-resurrect si Jesus. Unless, sabi niya po, makita po niya yung butas sa palad ng Panginoon at sa kanyang paa. So, sabi po dito, Jesus is the one who demonstrates the love of the Father. So, kung gusto po nating makita yung pagmamahal ng Diyos, let's see our Lord Jesus Christ. Kasi siya po yung nag-demonstrate nito. Ito po, the famous verse na alam ko po, most of us ay kabisado natin, John 3:16. Diba po, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish, but have everlasting or eternal life. So, dahil po sa gayon na lamang ang pagmamahal ng Diyos, binigay niya po ang kanyang anak, ang ating Panginoong Hesus sa atin. That kung sino man daw po ang mananampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. And sabi po sa Romans 5:8, but God shows His love for us in that while that we were still sinners, Christ died for us. Sino po ang nandito na nung pinako si Jesus sa cross? Meron po ba? Wala po, di ba? Kasi it's more than 2,000 years ago po ang kaganapan na yon. Pero sabi nga po, pinakita po ng Diyos Ama ang kanyang pagmamahal sa atin, na sabi nga po, kahit tayo ay makasalanan pa, namatay na po si Jesus para sa atin sa cross ng Kalbaryo. Amen? And sabi po sa Ephesians 2 verse 4 to 5, but God, being rich in mercy because of the great love with which He loved us, yun nga po, tingnan niyo po yung term na ginamit dito, great love. Gayon na lang po yung pagmamahal ng Diyos Ama para sa atin. Even when we were dead in our trespasses, made us alive together with Christ. By grace you have been saved. So, sa pamamagitan po ng grace ng Panginoon, sa ating yung pananampalataya po natin sa ating Panginoong Hesus, sabi nga po,
though we are dead in our trespasses, made us alive together with Christ. Amen? May assurance po tayo. That sabi nga po, kumbaga, nung nag-resurrect po si Jesus, because He is the first fruit, nung resurrection, we know and we believe na pag namatay po tayo, hindi tayo mananatiling patay. Amen? Because Jesus He is the resurrection power is with Him, who is the Holy Spirit. Same holds true, magre-resurrect po tayo. And that is, sabi nga po, ang Panginoong Jesus po ang nag-demonstrate ng pagmamahal ng Diyos Ama para sa atin. Amen? And that's the number 2. And number 3 po, the Holy Spirit is the one who poured out the love of God in our hearts. So, ang Holy Spirit naman po ang nagbuhos ng pagmamahal. Kung si Jesus po, He demonstrates, He shows us the love of the Father. Ang Holy Spirit naman po, siya ang nagbuhos ng pagmamahal ng Diyos Ama sa puso po natin. Ito po ang illustration. Kaya papasok po tayo sa number 2. Di ba mahirap pong magmahal? Sabi nga po, we cannot give what we don't have. Paano po natin sasabihin, Lord, mahal kita? Pero kung hindi po natin unang tinanggap yung pagmamahal niya. Kaya nga po sabi po, we have to receive. Number 2 po, ito yung una po natin is know and understand the love of God through the Trinity. Yun nga po, ano yung role, gaano ang pagmamahal ng Diyos Ama, yung pagde-demonstrate po ng Diyos Anak, at ang pagbuhos ng pagmamahal sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. So, nandun po ang work ng Trinity. Amen? Kaya hindi po natin pwedeng iset aside si Jesus kasi hindi po tayo makakadirect sa Diyos Ama. Amen? Hindi natin pwedeng iset aside ang Holy Spirit kasi siya yung nagbubuhos ng pagmamahal sa mga puso po natin. Kaya po, we have to acknowledge the God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit if we want the love of God sa buhay po natin. Amen? And number 2 po is, we have to receive the love of God. Kasi po, in-offer na po eh. In-offer na. Sabi nga po, di ba? Sabi po dun kanina, sa Romans 5 verse 8, but God shows His love for us that while we were still sinners, Christ died for us. Ibig sabihin po, hindi pa tayo pinanganganak sa mundong ito, in-offer na po ng Diyos Ama ang kanyang pagmamahal sa atin through Jesus Christ. Ano po yung role natin ngayon? We have to receive it first. Amen? Tanggapin po natin. Tanggapin natin yung pagmamahal na yun na binigay ng Diyos Ama sa atin sa pamamagitan ng Diyos Anak at sa pagbuhos ng Banal na Espiritu sa ating mga puso. Amen? What if, ito po, i-connect ko, what if yung puso po natin puno ng hatred, puno ng offense, puno ng unforgiveness? Paano po mabubuhos yung pagmamahal sa puso po natin? Amen? Sabi nga po, we have to clear our hearts. We have to make a decision na alisin po sa puso natin yung mga bagay na hindi po dapat nandoon sa mga puso po natin. Ano po yun? Yun nga po, unforgiveness, yun nga, mga offenses po, hatred, di ba po? Para po yung pagmamahal ng Diyos, para pong sa isang lalagyan, di ba? Pag po, kumbaga, kunwari po, may isang may isang pitchel, empty yung pitchel, at binuhusan ng tubig. Di ba po? Once na napuno yung tubig, mag-overflow siya. Tama ba? At malalagyan po ng tubig yung mga nasa paligid ng pitchel. Same holds true sa puso po natin. Na pag ang puso po natin is empty before God at binuhos po ng Banal na Espiritu yung pagmamahal na yon sa ating mga puso at hinayaan po natin na punuin tayo ng Diyos ng kanyang pagmamahal,
whether we like it or not, mag-overflow po yung pagmamahal na yon para po sa Diyos at para sa kapwa po natin. Kasi po, pag pinilit natin, sabi nga po, kunwari yung another illustration, ito naman po lagayan dito, puno ng basura, puno ng mga bato-bato, puno ng kung ano-ano. Yung pitchel po na yun, tapos binuhusan ng tubig. Ano po yung mga lalabas? Diba? Yung mga basura, yung mga dumi dun sa bato, lalong lalabas. Diba po? Ganun po ang puso po natin. It's an illustration of the condition of our hearts. Kaya po minsan, hirap na hirap tayong magpatawad, hirap na hirap tayong, kumbaga, unawain ang ibang tao. Maari po kasing yung puso natin has many things na hindi po dapat naroroon. Amen? Kaya nga po, number 2 is we have to receive the love of God with an empty heart, kumbaga a good heart, a good vessel for the Holy Spirit na i-outpour niya po yung kanyang pagmamahal. Sabi po sa Ephesians 3, verse 16 to 19, that He would grant you according to the riches of His glory to be strengthened with might through His Spirit in the inner man, that Christ may dwell in your hearts through faith. Amen? Saan daw po mananahan ang Diyos sa ating mga puso? Amen? Through faith, that you being rooted and grounded in love. Amen? Na yung mga puso daw po natin ay, sabi nga po dito, being rooted and grounded in love. Kaya po ang pagmamahal, it should be grounded. It should be rooted. Hindi po, kumbaga sa world po kasi, di ba? Pag sinabi ko na rin, isang lalaki, love at first sight. Nahulog yung loob ko sa'yo kasi yun nga, na parang love at first sight, ganyan. Pero po later on, mababalitaan na lang, hiwalay na. Kasi, hindi rooted yung pagmamahal. Sabi po doon, nahulog lang. Saan kaya nahulog? Kaya tuloy, ang end up, nagkahiwalay, di ba? Same holds true po. Kaya sabi dito, that Christ may dwell in your hearts, na ang Diyos daw po, ang ating Panginoong Jesus, may dwell in our hearts through faith. Sabi nga po, that you being rooted and grounded in love, may be able to comprehend with all the saints what is the width, the length, the depth, the height, to know the love of Christ, which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. So sabi nga po, kumbaga, para daw po maintindihan natin, makomprehend natin, yung lawak, kumbaga yung width, yung length, yung depth, yung height ng pagmamahal po ng Diyos, which passes knowledge, that you may be filled with the fullness of God. Amen? Kasi, ayun po ang gusto ng Diyos sa atin. Amen? Na, kumbaga, our hearts will be filled of His love. Kasi di ba po, pag puno ang ating mga puso po ng pagmamahal ng Diyos, hindi po natin, kumbaga kaya nga po sabi, it's not by our own might, it's not by our own power, but by the Spirit within us. Kumbaga, sa katulad nung sabi po ni Patricia King, di ba, that we are called to be like Christ. Amen? Kumbaga, marereflect po natin ang Panginoong Jesus sa buhay natin if we are filled with the love of God. And number 3 po is, abide in the love of God. Malapit na po tayo. Abide in the love of God. Once na naunawaan po natin ano yung pagmamahal ng Diyos at ano yung kalagayan po dapat ng puso natin to receive the love of God, now we have to abide in the love of God. Amen? Sabi po sa 1 John 4:16, and we have known and believed the love that God has for us. God is love, and he who abides in love abides in God, and God in him.
So, sabi nga po, we have to know. Kailangan daw po malaman natin and believe. Panampalatayanan po natin that the love God has for us. Kasi po pag hindi natin naunawaan ang pagmamahal ng Diyos, hindi natin ito pananampalatayanan. Tama po ba? Para pong yan, kunwari, may nag-alok sa'yo ng insurance, hindi mo naiintindihan. Kukuha ka po ba? Kaya ano pong ginagawa ng iba, di ba, ng mga agent, ina-explain nila para po maintindihan ng client nila. At pag naintindihan ng client, ano pong ginagawa? Okay, pumipirma na, di ba? Ibig sabihin, naintindihan niya po. Same holds true with the love of God. Sabi po dito sa 1 John 4:16, and we have known and believe, kailangan natin pong malaman, maunawaan, ano yung pagmamahal ng Diyos para sa atin. And believe the love that God has for us. Tapos sabi niya po dito, God is love. Ang Diyos po ay pag-ibig. And He who abides in love, pag daw po, we abide in love, and love abides in God, and God in Him. And sabi po dito sa John 15:9, as the Father loved me, sabi po ng Panginoong Hesus, ang Panginoong Hesus po nagsasalita dito, as the Father loved me, I also have loved you, abide in my love. Amen? Ganito pong illustration po nito. We understand the love of God. Amen? Naunawaan po natin ang pagmamahal ng Diyos. At tinanggap po natin siya. We receive, we believe the love of God. Ngayon po, kailangan nating manatili. Amen? Sa pagmamahal ng Diyos. Bakit po? Kasi pag po lumabas tayo sa pagmamahal ng Diyos, magiging sariling sikap po natin ito. Kaya po dumadating ang pagkakataong na burn out, napapagod, humihinto. Bakit? Lumabas sa pagmamahal ng Diyos. Amen? Kasi po pag nasa loob po tayo ng pagmamahal ng Diyos, we abide. Kaninong pagmamahal po ba yung nagflow sa atin? Diba? It's the love of the Father through the Lord Jesus Christ that was poured out by the Holy Spirit. So, effort po ba natin? Pagmamahal po ba natin? No. Kaya po, when we abide in the love of God, dito na po tayo papasok. Magagawa po natin itong sinabi ni Jesus na greatest and first command sa Mark 12:30. Ito na po yung pinaka-theme na our key verse natin. Sabi po dito, Jesus answered him, the first of all, the commandment is, hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Ito po, and you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment. Amen? Pag po, kumbaga, we abide in Jesus, yung pagmamahal po ng Diyos Ama ang dadaloy po sa ating mga puso. At matututunan po natin siyang mahalin. Amen? At hindi lang po yun. Yung next verse po ng verse 31 ng Mark 12, and the second like this is this, you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than this. Alam niyo po yung cross? Can we show the cross? Di ba po kung makikita po natin, dati, ako po personally, pag nakita ko po to, naisip ko po Catholic. Catholic Church. O kaya po, cross is parang symbolizes Jesus. Pero alam niyo po ba, ang katotohanan, the cross symbolizes death. Noong unang panahon po, pag po may cross na itinayo sa isang bundok, ibig sabihin, may mamamatay. May ihahang doon. Merong papatayin doon. So cross symbolizes death. But this cross is where Jesus demonstrates God's love for us. Amen? Wala po tayong eternal life
kung hindi namatay ang Panginoong Hesus sa cross na yan. Wala tayong relationship with God the Father if Jesus hindi po siya nagpunta o hindi siya napunta sa posisyon na ipako at ihang sa cross. At kung makikita po natin to, it can also made us na, kumbaga makita po natin, tingnan po natin, di ba? Kumbaga sa parang may vertical at may horizontal. That if we will abide in our Lord Jesus Christ, we will be able to love God with all our hearts, with all our soul, with all our strength, with all our mind, and with all our strength. And yung horizontal po, we will be able to love our neighbor, our brothers, as we love ourselves. Amen? Kaya po siya kumbaga, vertical and horizontal. Kumbaga, hindi po magiging burden sa atin na mahalin ang Diyos, na mahalin ang kapwa natin if we abide in Jesus. Amen? Kaya nga po, yan nga po, cross symbolizes death. Death saan? Kailangan po ba ulit nating ipako katulad ng mga ginagawa po ng mga nagpipinitensya? Kailangan po ba natin ulit na gawin yung ginawa ng Panginoong Hesus? No. Sabi po ni Paul, di ba, sa Galatians 2:20, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me, and the life which now I live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Ano po ibig sabihin? When we will see the cross, sabi nga po, it should remind us that we have to die in ourselves. Bakit po? Kasi pag po, si ako pa rin, yung nakikita natin is laging tayo, hindi po talaga natin matututunang mahalin ang Diyos at ang ibang tao. Even though we already received the love of God. Kailangan po, dumating po sa punto ng ating mga buhay, na katulad po na sinabi ni Paul, that it's no longer I who live, but Christ lives in me. Amen? Kumbaga, magkaroon po tayo ng dying to self every day. Alam niyo po ba yung pagmamahal po na itinuturo po sa atin ng Diyos ay tulad ng pagmamahal ng isang martir. Bakit po? And Lord, as I lay down everything before you, Lord, fill my heart with your love. Ito po yung maging panalangin natin. That your love will overflow into my life. That I will be able to love you with all my heart, with all my soul, with all my strength, with all my mind. And I will be able to love others as you have loved me, O God. Can we just all bow down our heads and close our eyes? As we sing this song. At the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. Can we just all bow down before You God? have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me Oh, at the now? cross I bow my knee. At the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now?
As we sing this again, At the cross ibaba po I natin bow sa harap ng my Diyos anything na knee, nasa where puso your pa natin blood was shed for me. na hindi There's dapat no sa ating mga puso, love than this. so we can be filled with His love. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate Oh, at the cross I me bow my now? knee. At the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate For the very last me time, oh, at the now? cross, Lord, we bow our knees before you. At the cross I bow my Oh, knee, yes, God. where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? Yes, oh God, nothing can separate us, oh God, from your love. Lord, naririto po ang inyong mga anak, Panginoon. Kami po ay sama-samang lumuluhod sa inyong harapan sa pagkakataong ito. You're the only one, God, who knows our hearts. Wala po kaming matatago, wala kaming maililihim sa iyo, God. Lord, as we bow down our knees before you, we are also, Lord, laying down, oh God, Lord, ang mga bagay po sa puso ng iyong mga anak, Panginoon, na pwedeng maging hinder upang hindi namin tuluyang matanggap, Panginoon, ang iyong dakilang pagmamahal sa amin. Lord, we lay it down before you, O God. We lay it down at your cross. And let there be a divine exchange, O God, na Lord, sa pagbaba namin, Panginoon, ng mga bagay na ito, Lord, pupunuin mo po ng iyong pagmamahal mo ang puso ng iyong mga anak, O God. Pupunuin mo, Panginoon, ibubuhos mo ang iyong pagmamahal sa puso ng bawat isa sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Yes, Lord. Oh, yes, O God. Fill us with your love. Fill us with your love, O God. For nothing and no one, O God, can separate us from your love. Oh, yes, O God. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know the weaknesses I've sinned in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like an eagle.
and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Oh Lord, unveil my eyes. Lord, unveil my eyes. Let me see your face. To face the knowledge of your love As you lead in me. Oh Lord, renew our minds, God. Lord, renew my mind as your will unfold in my life, in living every day by the power of your love. Hold me close. Hold me close, let your love surround, Surround us with your love, God. me. Fill us with your love. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. And I will soar with you. And I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Yes, Lord, how great, how wide, how deep. Lord, how great is your love towards each and every one of us, oh God. Lord, salamat po, Panginoon, na gayon na lamang po ang pagmamahal mo sa bawat isa sa amin. Kaya, Lord, ipinakita mo, inihayag mo ang iyong pagmamahal sa pamamagitan po ng iyong anak na ang aming Panginoong Jesus. Turuan mo po kami na manatili sa iyong pagmamahal, O Panginoon. Because apart from you, we are nothing and we cannot do anything. Holy Spirit, pour out your love upon our hearts. Let that love overflow. Let that love, O God, Lord, freely flow, O God. Lord, sa amin pong mga buhay, that we can love you, that we will be able to love you, O God. Lord, with all our hearts, with all our soul, with all our mind, with all our strength, O God. And we will be able to love others, O God, our neighbors as we love ourselves. Because, Lord, you are the one who first loved us, so God, that we can love you, that we can love others as well. Lord, patuloy niyo pong buksan ang aming mga puso, ang aming mga isipan, ang aming mga kaluluwa, O God. Lord, to receive, O God, your love, na hindi po namin makita ang aming mga sarili, nakasama, Panginoon, sa mga, Lord, mga tao that their love will grow cold, O God, na hindi namin makita ang aming mga puso, Panginoon, ang aming mga buhay, O God, na maging, Lord, lovers of themselves, O God. But, Lord, turuan mo po kami, O God, Lord, to grow in love with you, O God, to grow, O God, Lord, in our love towards you, O God, and towards other people, O God, na kung saan ito, Panginoon, ang kalooban mo, O God, ang naisin mo sa buhay ng bawat isa. Lord, salamat po, Panginoon. Salamat, O God, sa umaga pong ito, O God. Lord, continue, O God. Lord, to fill our hearts, O God, with your love. Hindi lamang, Panginoon, sa lugar na ito, but Lord, kahit nasan po kami, Panginoon, ano man po ang aming ginagawa,
Lord, let your love overflows into our lives. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, oh God. Thank you, Lord. In Philippians 1, verse 9 to 11, Paul says, "And this I pray, that your love may abound still more and more in the knowledge and all discernment, that you may approve the things that are excellent, that you may be sincere and without offense, till the day of Christ, being filled with the fruits of righteousness, which are by Jesus Christ, to the glory and praise of God." Lord, we thank you, O God. We thank you, O God. You will cause, O God, our love, O God, towards you and towards others, Lord, to abound, O God. And help us, Lord, to know and approve the things that are excellent, O God, that we will be able to be sincere and without offense until the day you come again, O Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We honor you, we praise you, we love you. These things we pray in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Sa oras na ito, sa atin na pag-aralan, sa akin po personally, ang itinuro sa akin ng Panginoon, kapag ako nasasaktan, alam niya ginagawa ko? Humihingi ako ng tawad kay Lord. Humihingi ako ng tawad sa Kanya. Bakit? Kasi nabubuhay si ako. Dahil kung patay tayo sa ating sarili, hindi tayo masasaktan. Amen? Wala tayo, hindi tayo ma-offend kapag tayo'y patay sa ating sarili. Pero kung tayo ay buhay sa ating sarili, masasaktan tayo. Kaya ang pinakasimpleng paraan para hindi po tayo ma-offend, humingi tayo ng tawad sa Panginoon. Sabi natin, Lord, patawarin niyo po ako, nasaktan ako. No? At alam niyo, kapag po ganun po ang namutawi sa ating mga puso, makikita po natin. No? At katulad nga po ng nabanggit kanina ni Pastora Chic, yung pag-alala natin sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo, wag lang tuwing mahal na araw. Every day in our lives. Patuloy natin itong naroon na alalahanin para po hindi tayo ma-offend. Kasi kung titignan po natin ang pinagdaanan po ng ating Panginoong Hesus, lahat ng hirap, lahat ng sakit, naroon na siya'y dinuran, pinahiya, Kung titignan natin, wala siyang kasalanan. Tayo, maaaring may kasalanan pa tayo. Pero siya, wala. Wala ni isa man. Pero makikita po natin, in-endure na yon. Kapag po ito'y inalala natin sa ating buhay, makikita po natin. Ito po ipinakita sa akin ng Panginoon nung kami po ay dumaan sa isang matinding pagsubok. Na sabi nga nung pagkakataon na yon, every time na gusto kong masaktan, every time na gusto kong mag-complain, ang ipinakikita sa akin ng Panginoon yung pinagdaanan niya. Kapag po pala ganun, mahihiya ka. Wala kang magagawa kundi humingi ng tawad sa Kanya. Dahil di sa katiting, wala ang hirap na ating pinagdaraanan. Kaya po, sa umaga pong ito, purihin po ang Diyos, ito po ay isang paalala sa atin ng Panginoon. Kapag po tayo, kung gusto natin na mapaglabanan natin, yung offense na yon, humingi lang po tayo ng tawad sa ating Panginoon. Amen? Sabihin lang natin sa Panginoon, Lord, patawarin niyo ako. Nasaktan ako. Ibig sabihin, nabuhay na naman si ako, nabubuhay si ako. Pero kapag po gano'n na naging honest tayo sa ating Panginoon, makikita po natin, lilinisin niya ang ating mga puso.
Mawawala po yung galit, mawawala po kung ano man ang mga bagay na yon na magiging dahilan. At mapupuno ang ating mga puso ng pag-ibig niya, no? Ng pag-ibig niya. Praise the Lord. At sa pagkakataon pong ito, sa ating pong gawain ng pagbibigay, katulad po ng ating laging naririnig, ano? We can give without loving, but we can love, no? We can give without loving, but we cannot love without giving. Kaya po sa umagang ito, hayaan natin na sa ating pong pagkakaloob, ito po ay magawa natin ng may tunay na pag-ibig sa Kanya. No? Kung nung mga nakaraan po, nagkakaloob tayo because of obligation, dahil parang kumbaga ito'y naroon na parang utos, no? Pero sa pagkakataon na ito, because the love of God, na sabi nga na nag-shed abroad in our hearts sa umaga pong ito, let's give because of our love to Him. Amen? Sabi nga, we cannot give, no? If we love, naroon po yung malaya, yung ating pagkakalob sa Kanya, walang magiging hadlang. Kaya sa pagkakataon pong ito, as we prepare, no, our gift to Him, po, hayaan natin na mag-umapaw pa rin ang pag-ibig ng ating Panginoon. At alam naman natin, no, we cannot outgive Him. Well, we cannot outgive Him. Hindi natin siya mahihigitan. Dahil gayon na lamang ang pag-ibig niya sa atin. At sa pagkakataon na ito, let's just show our love to Him through our offering. Amen? Let's all bow down our heads. Father, we thank you for your love that was shed abroad in our hearts through the power of the Holy Spirit. Salamat, Panginoon, sapagkat kami pinaalalahanan nyo that truly in these last days, O God, Lord, naroon, Panginoon, na marami ang tatalikod sa inyo. Ngunit sa pagkakataon na ito, salamat sa pag-ibig nyo na gayon na lamang na kami po ay pinapaalalahanan nyo upang kami ay hindi magawang tumalikod sa inyo. Sapagkat, Lord, kung kami tatalikod sa inyo, ano pa magiging buhay namin? Kayo ang aming buhay, kayo ang aming lakas. Salamat, O Diyos, sa pag-ibig nyo na pinararana sa umaga pong ito. At isang bahagi, O Diyos, ang paraan ng nais namin na ipakita ang pag-ibig namin sa pamagitan ng aming pagkakaloob. Salamat sapagkat ang mga bagay na ito'y galing pa rin sa inyo. Hindi po ito galing sa amin. Ito'y galing sa inyo, Diyos. Kaya Father God, hayaan niyo po na sa lahat ng aming gagawin, Lord, magawa namin ito dahil mahal ka namin. Maraming pong salamat at hayaan niyo, Diyos, ang pag-ibig na iyon ay dumaloy, Panginoon, patuloy naming maranasan hanggang sa inyong muling pagbabalik. Marami pong salamat. Truly, Lord, we honor you, we praise you, and we love you. In Jesus' name, amen and amen. So,
Amen. Sige po, tayo po umikot para po sa ating panghuling awit sa ating Panginoon. Amen. Langit ang aking nadarama, tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasag, langit ang aking nadarama. Piling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba. Isang matagumpay na Sunday service na naman ang naganap sa Jesus Be Lifted Up Church. Habang umiikot si Pastor Ferdy, tila may napansin siyang isang kapatiran na hindi na nakakadalo, kaya nagtanong ito sa isang leader. In Jesus' name, Amen. Sister Lynn, halika. Napansin ko wala si Sister Dolly. Pakitawag yung mga kapwa mong kananayan upang dalawin siya at kumustahin upang sa susunod na linggo ay makapagsamba. Okay, sige po, Pastor. At pinuntahan ni Sister Lynn kasama ng ibang mga kapatiran si Sister Doris sa kanyang bahay. Knock, knock. Salamat po at binisita ninyo po ako ngayon kasi kailangan ko po talaga ng mga kapatiran natin kasi lately po talagang humihina po yung spiritual ko at saka nagpapasalamat po ako sa pagdalaw po ninyo. Sis, namimiss ka namin kaya kami dinalaw ka na. Salamat naman po. Pangako po sa linggo po magsisimba na po ako uli. Okay po. Salamat po sa pagdalaw. Bago kami umalis, sis, pag-pray muna namin ikaw, ano? In Jesus' name. In-encourage ng mga kapatiran si Sister Doris at ipinag-pray ito. Pagkatapos nilang i-follow up, si Sister Doris, umuwi na si Sister Lynn sa kanilang tahanan at sinulubong siya ng kanyang kapatid. Oh, Len, asan na pala yung bayad ng upa nyo? 3 buwan na kayo nagbabayad Pag di pa kayo nakapagbayad ngayon, lumayas na kayo dito. Pasensya na po. Sasabihin ko na lang po sa ate ko na magbayad na po ng renta pag nakita ko po siya ngayon. Ate, nandito po yung may-ari ng bahay. Sinisingil na po tayo sa renta ng bahay. Ay, ma'am, pwede ho ba kaming makapaghingi ng palugit para po makabayad po kami sa pagrenta namin po dito? Ay, hindi na pwede. Kasi lang po na kayo hindi nakakabayad. Pag di pa kayo nakabayad, lumayas na kayo. Ate, saan ka ba galing? Saan tayo yung kukuha na pambayad ng renta ng bahay? Church ka na naman ng church to. Alam mo kapatid, hindi mawawala ng kabuluhan yung ginagawa ko para sa Panginoon. Alam ko, ang Lord ang magpro-provide ng pangangailangan natin. Tiwala lang tayo. Sana nga ma-provide ng church, ate, yung pambayad natin sa renta. Hello, ate? Di, nasan kayo? Nandito kami sa bahay, ate. Nandito ako sa ospital. Kasama ko sila nanay at tatay. Na-aksidente sila. Pumunta ka dito. Ha? O sige, ate. Papunta na po ako dyan. Sige po. Bilis. Ate, ano nangyayari? Nasa ospital si nanay at tatay. Na-aksidente daw. Pero, yun nga, dito ka lang, ha? Huwag Okay kang po. aalis dito, ha? Ingat ka, ate. O, sige. Lynn, Ate, ano nangyari? kailangan natin ng pambayad ng ospital. O-operan daw nila sila nanay. Saan tayo kukuha ng pambayad? Bahala na. Pero, kakausapin ko yung boss ko. Susubukan kong
advance sa kanya para may maibayad tayo sa ospital dito sa kaila natin. Sige, tatawagan ko muna. Kring! Hello, Lynn? Hello po, boss. Magandang umaga po. Boss, may kailangan po sana ako sa inyo eh. Oh, ano yon? Boss, baka po sana pwedeng makapag-advance sa inyo kasi po nagkaroon po kami ng problema sa yung nanay at tatay ko po nasa ospital po kami. Nasa ospital po. Kailangan po namin ng pambayad sa ospital. Pwede ho ba akong maka-advance, boss? Pasensya na, Lynn. Wala talaga akong pera dito eh. Pabagsak na nga yung kumpanya natin. Isa ka dapat sa tatanggalin ko, kaya wala talaga akong mabibigay sa'yo. Ho? Ganun po ba, boss? Wala na po ba talagang paraan para maka-advance po ako kahit magkano lang po, boss, sana? Wala talaga, Lynn. Wala ka talaga mapipigay sa akin. Wala na talaga tayong pera sa kumpanya. Pasensya na. Okay, sige po, boss. Salamat po, boss. Thank you po. Sunod-sunod ang naging pagsubok ni Sister Lynn sa buhay. At dahil dito, unti-unti siyang nanghihina, gusto nang bumigay, nanlulumo, at gusto nang sumuko. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Nabalitaan ni Pastor Ferdy at ni Sister Eileen ang nangyari kay Sister Lynn, kaya pinuntahan nila ito. Hi, Sister Lynn. Kumusta na po, Sister Lynn? Pastor. Ito po, Pastor. Hindi ko na po alam yung gagawin ko, Pastor. Sister Lynn, patuloy ka lang maglingkod sa ating Panginoon at ang Panginoon ang lulutas sa lahat ng kasagutan sa lahat ng pangangailangan natin. Tayo'y manalangin. Pumanatag ka lamang, Sister Lynn. Huwag mong kalilimutan ang mga pangako ng Panginoon na hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Ang Diyos natin ay napakabuti, kaya't magpatuloy ka lamang, magpakatatag ka, dahil ang Panginoon natin ang siyang lulutas sa lahat ng ating mga pangangailangan. In Jesus' name, Amen. Thank you po sa prayer. At nang umuwi na si Pastor Ferdy at si Sister Eileen, umuwi na rin muna si Sister Lynn sa kanilang bahay. At
Ate, kamusta na sila nanay at tatay? Ayun, hindi pa rin natin masabi. Pero yun nga, hayaan lang natin ang Diyos ang kumilos. Alam ko may ginagawa siya. Knock. Ay, hello po! Hi, Brother Shelamdia. Kamusta kayo? Napadaan po kayo. Okay lang naman po. Oo, napadaan lang kami ngayon dahil nitong mga nakarang araw, nangungusap ang Lord sa amin na maibigay daw sa inyo. So, eto, pagpasensya nyo na. Ay, thank you po kasi hindi ko po talaga maintindihan. Pero yun nga, thank you dahil ito na po yung hinihintay namin kasagutan ni Lord sa mga problema na pinagdadaanan namin ngayon. Talaga napakabuti po ng Panginoon dahil yun nga ginamit po kayo niya. Ginamit po kayo na instrumento ng Panginoon para nga ma-provide yung pangangailangan namin. Kaya thank you po sa inyo. Sige, hindi na rin kami magtatagal. Mauna na kami. Thank you po. God bless. Thank you po. God bless po. Bye-bye po, Kuya. Hala ate, ang laking mahalaga pala nitong binigay sa atin nila Brother Shelem. Matutugunan nito yung pangangailangan natin sa renta at sa pambayad ng ospital. Thank Wow, you, Lord. praise Thank God. you, Lord. Good news din, sabi ng doktor, hindi na raw operahan sila nanay. Thank you, Lord. Napakabuti talaga ng Panginoon. Siya yung sumasagot sa mga panalangin natin. Salamat sa Diyos. Thank you, Lord. Thank you. Napakabuti po talaga ng Panginoon. Sa kabila ng sunod-sunod na nangyari, hindi sila sumuko at nagpatuloy sa pananalig sa Panginoon. Sa bawat pangit na sitwasyon, may magandang ginagawa ang Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. At ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon.
pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y kay makapiling. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo, kay makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Panginoon, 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 Amen. So yun po yung naging special number po namin nung campus sa Bataan. So dako po tayo sa ating announcement. Yan. So next Sunday po is first week na po ng April, first Sunday. So magkakaroon po tayo ng eating fellowship next Sunday. And magkakaroon rin po tayo ng prayer and fasting sa April 1 to 3. Sa ngayon po yung Monday to Wednesday. Yan. And additional announcement po, wala po muna tayong SOL o yung Zoom po natin ngayong darating na Tuesday. And if available daw po si Bishop Jimmy ng Thursday, so malilipat po yung Zoom session natin ng Thursday. I-announce po ni Bishop kung available po no si Bishop Jimmy, and April 4 po tayo magkakaroon ng SOLs online. And tuloy-tuloy po rin po ang ating Speak Live. Every Monday po yan ng 7:30 p.m. So sa mga gusto pa pong magbahagi ng kanilang life testimony, pwede niyo pong lapitan si Sister Mai or si Brother Henrik po, yun nandun po sa ating technical room. And midweek service po, every Wednesday po yan ng 7 p.m. And Tinig ng Pag-asa, every Thursday ng 7:30 p.m. po. And Soaking, every Friday po yan ng 7:30 p.m. And ito po ang ating schedule po ng mga online prayer gatherings. Sa Fathers po is Monday to Friday ng 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. Pastors, Monday to Friday ng 5 a.m. And ito po ang ating mga upcoming events. So ang ating next po na School of Leaders na face-to-face session po ay sa April 20. And yung ating payment po is pwede po nating i-approach si Pastora Chic for cash payment, and for GCash naman po, isi-send po natin ng ating screenshot po na nakapagbayad na po tayo kay Pastora Chic din po. Yan, malapit na rin po ang ating 13th year anniversary. Ito na po yan sa darating na April 27. So dito po, ito po yung anniversary po natin dito po sa Molino. Kaya after service po pala, wala po munang aalis. Magkakaroon po muna tayo ng meeting. Lahat po stay po muna and may announce po si Bishop.
And last but not the least, huwag po natin kalimutang mag-like, follow, and subscribe sa ating mga JBLU social media accounts. Sa Facebook po is Jesus Be Lifted Up Church. And sa YouTube naman po is JBLU Church. Yun lamang po. God bless all. So tumayo po tayo para sa ating closing prayer. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Because of what the Lord has done for us. Give Tayo manalangin. Ama naming dakila, sa pangalan namin Panginoong Hesus, maging sa Espiritu Santo, maraming salamat Lord sa umagang ito, sa katagumpayan na ibinigay mo sa amin, na kami o God ay napuspos na nakatanggap ng pagmamahal mula sa iyo Lord. Salamat o God sa salita na tunay o God na magbibigay buhay sa amin at Lord, lalakaran namin sa araw-araw namin pamumuhay. Salamat o God sa anak mo nagbigay o God, ibalik mo o God ang kalakasan na nawala sa kanya. At Lord, bigyan mo pa ng katalinuhan upang marami pang tao makakarinig sa kanyang salita, O God, na nanggagaling lamang sa iyo, Lord. Salamat, O God, sa aming pag-uwi sa aming bahay, O God. Kung ano ang pag-ingat mo sa aming pagpunta rito, naligtas, O God. Ang kaligtasan muli ay maranasan namin sa mga pag-uwi namin, O Lord. Lord, i-guide mo kami sa araw-araw naming gawain. At salamat, O God, sa mga blessing na pinagkaloob mo sa amin. Ingatan mo kami at gabayan mo kami sa pagmamahal na ibinigay mo sa amin, O God. Salamat, O Lord. In Jesus' name we pray. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. God bless us all. Amen. Maupo mo na po ang bawat isa.